Paano nga ba kami nagbabayad ng aming MERALCO bill na hindi na pumupunta sa MERALCO office? So, gamit lang guys ang PAYMAYA app, dito kami nagbabayad ng aming MERALCO bill. So, sobrang bilis lang guys, and after 24 hours, magre-reflect na sa aming MERALCO app. Kaya ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng MERALCO bill gamit itong PAYMAYA app. So, i-download nyo lang ang PAYMAYA app sa Google Play Store or sa App Store. And then, mag-register lang kayo guys. And pwede tayong mag-cash in ng pera dito sa ating PAYMAYA app. Para makapagbayad tayo ng ating bills dito sa PAYMAYA app, i-click lang natin or hanapin lang natin si bills. And then, under ni bills, makikita natin dito si electric utility. And then, under electric utility, makikita natin dito si MERALCO. Under MERALCO, enter lang natin ang ating account number na makikita dun sa ating bill. And then, i-enter din natin yung amount kung magkano yung babayaran natin sa MERALCO. And then, click continue. And then, nandito yung overview ng ating account and kung magkano yung ating babayaran. So, ito na guys, processing na yung ating bills payment. And intayin lang natin na 24 hours na pumasok sa ating MERALCO account yung ating binayad. So, pwede kayong mag-download ng MERALCO app para makita ninyo kung pumasok na sa inyong MERALCO account yung inyong binayad using the PAYMAYA. So, yun guys, huwag kakalimutang i-subscribe ang aking channel at i-click ang notification bell para ma-update kayo kapag may bago akong video na i-upload. Bye-bye!